Alright, mga kapatid, nayanig na po lahat. Ito galing naman sa news files. Attorney Glenn Chong isiniwalat ang kanyang nalalaman tungkol kay F.L. Lisa, Sandro Marcos at Romualdez sa, ayun nga lang may karugtong mga kapatid. No? Galing po ito sa news files, nasa description yan mga kapatid. Pero kung trip nyo naman na may kasamang reaction video, panoorin natin kung ano po yung isiniwalat dito. Huwag kalimutan mag-like habang nag-i-intro mga kapatid. Ayt, simulan na po natin ito. Atong babagan ang ilang plano na manatili si Lisa Marcos. Si Lisa Marcos ang tinuod nga nagpadagan ining nasun karon. Heto na. Itinuro ni Duterte si First Lady Lisa Marcos at isa pang mambabatas. Sila raw kasi ang mastermind sa People's Initiative. Mabuti sana kung bright kayo at may asawa kang hungry for power. Sa gitna ng tensyon, ang mga Duterte at Marcos nagpansina naman sina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Pero tila malamig sa isa't isa ang bise at si First Lady Lisa Marcos, nilapitan at biniso ni Pangulong Bongbong Marcos si Vice President Sara Duterte sa una nilang pagkikita matapos ang mga maaanghang na patutsada ng mga Duterte kay... Angas ito mga kapatid ha. Pwede palang ganun, no? Sa bagay, politika yan, no? PBBM, bagamat saglit lang, nakangiting kinausap ng Pangulo ang bise. Kung ang Pangulo at bise ay nagpansinan, tila malamig sa isa't isa, sina VP Sara at First Lady Lisa Marcos. Dapat lang, hindi naman yan niloklok eh, si FL Lisa. Ang dami ko nababalitaan dyan pero mahirap dinusgahan mga kapatid, di ba? Kailangan na nasa gitna lang muna tayo hanggat wala pang mga ebidensya. Kung may ebidensya man na lumabas doon, pwede tayo nga magmukmok, no? Parehong nakapwesto sa hagdanan, paakyat ng eroplano sina Duterte at Executive Secretary Lucas Bersamin. Kinamayan sila ni PBBM, pero dumiretso lang ang First Lady. Mas nahalata ang pagdededma ng balikan ni Lisa, si Bersamin, sa kaniyakap at bineso. Pagkatapos nilagpasan lang ulit ng First Lady si VP Sara. Loser! Napaka-bitter naman ni Madam. Hindi mo na binate, ano? Seselos ka eh. Pero yan yung nagpanalo sa asawa mo, Madam. Na nahuling kausap ni Pangulong Marcos na unang umakyat ng... Kasi kung niyakap mo yan, baka mapahiya ka rin eh. Baka ganunin ka ni, ano, ni Saro. Oh, teka, huwag ka iyakap. Nagdaan si Lisa at dinagpaalam sa bise nangyari yan sa departure ceremony ni PBBM sabi. Pero tama lang din ho yung ginawa ni FL Lisa. Madam, tama ho yung ginawa ninyo. Kasi baka mas grabe pa po yung mangyari kung pinansin mo yun si VP Sara. Hindi ho kasi namamansin ng Tambaloslos yun, no? Hindi naman Tambaloslos si Madam Lisa. Wala pa tayong ebidensya dyan, diba? Villamor Air Base bago siya tumulak pa Hanoi, Vietnam para sa dalawang araw na state visit. Sa kabila ng gusot sa pagitan ng Pangulong Marcos at dating Pangulong Duterte, si Vice President Sara Duterte pa rin ang itinalagang caretaker ng bansa. Siyempre, habang nasa Vietnam ang Pangulo, siyempre, mananatili si PBBM sa Hanoi hanggang bukas. Kapansin-pansin namang wala sa departure ceremony si House Speaker Martin Romualdez. Busy yan eh. Na laging present kapag nangingibang bansa si Pangulong Marcos. Magkatabi naman sa upuan sina VP Sara at First Lady Lisa Araneta Marcos. Magkatabi sila. Ang galing nito ah. Napaka-awkward naman ito, Madam Sara. Dapat lumipat ka ng pwesto. Walang pansinan to mga kapatid. Kapansin-pansing hindi sila nagbatian pagdating ng First Lady. Hindi naman nagip sa kamera kung nag-usap ba ang dalawa. At ito ang nakakagulat. Attorney Glenn Chong nilabas ang tunay na ugali ni First Lady Lisa Marcos. Oh. Alamin natin ang buong katotohanan. Sa walo katao ni ana, duha lang ang magyusi. Sir, sorry ha. Duha lang ning magyusi, si Lisa Marcos og ako. Oh. So every time gusto siya mag-yusi, pikpikon ra ko niya, tara nga doon na tas garden. Ah, at tumi mag-yusi. One okay. Time, ningon siya. Iyang anak si Sandro Marcos, nagtrabaho sa opisina ni Tambi.
ni Tambaloslos. O niya ningon si Lisa. Kay baw ka ingon akong anak that they are so corrupt and they do not even attempt to hide it. So you see, makita na nato ang pagkatao sa tao nga nagtudlo sa iyang anak. They are so corrupt and they don't even attempt to hide it. So pag ito nang file na og COC si Bongbong, gipatawag ko ni Lisa Marcos. Ingon siya nako, adto ka sa headquarters, pwede ba kaduha lang sa usa ka semana? Yung ko, why problema? Sa pila may ako'y bayad nimo? Yung ko, unong ko kato'y gatabang nimo? Huwag magaling kayo bayad na ako bisang piso? Karoon pa ako magpabayad nimo? Sa sige, himuunti kang commissioner sa Kumilik. Himuunti kang chairman. Sir, Marso 2022, may meeting ko kang Lisa Marcos. Ning suod po itong duha niya katao, nauna sila si Hubert Guevara, si Ivan Oy, dirikuwa siya kakita. Niingon din siya, guys, I have a meeting with the owners of Smartmatic. I need two technical guys. Paglingi niya sa ako, ingon siya, but not you, because they hate you so much. Kaibawan ako, gibaligya ang akong ulo kang Smartmatic, nga number one akong kontra. So kaibaw mo, mauna ang nature nila. Kung pwede kanila gamiton, gamiton kanila to the maximum. Pero pag naay better deal, sila pa'y una mulabay ni Moose Basurahan. Mauna ang akong pagkaila kang Lisa Marcos. Kining attempt, pag-usab sa atong konstitusyon, dili ni trabaho ni Tambaloslos, kaibaw ko dana, naggagikan na kang Lisa Marcos, believe me. Si Lisa ang may plano ni ining tanan kay gusto niya himuong presidente ang iyang anak. Layo pa, di pa qualified. Kinahanglan niya singitan og usa ka tawo. O kung di niya kayang padagon kay kahibaw mangitang di gyud mo daog si Tambaloslos versus Inday Sara, si Inday Sara magyud ang mudaog, wa gyud chance si Tambaloslos, mo nang gusto na lausbo ng atong konstitusyon. Musugot ba mo ni ana? O di gyud ta musugot. Di ko magdugay, mao lang ni akong ibilin kaninyo, mga kaigsoonan. Naa sa inyong tagsa-tagsa kakamot ang gahom para mabago ang dagan sa inyong tagsa-tagsa kikinabuhi. Kung gamito ninyo ang inyong gahom sa saktong pamaraan, tanan kita mabulahan. Magsayop ta kitang tanan paroong sa perdisyon. Ayaw ta pagsayop karon. Atong babagan ang ilang plano nga manatili si Lisa Marcos. Si Lisa Marcos ang tinuod nga nagpadagan ining nasod karon. Now we are treated to a spectacle of a person who didn't file a certificate of candidacy but is running the presidency. Si Bongbong Marcos, tau-tauhan rana niya. Musugot tali ana. Di man ang bayhana mo yatong gipili. Karon siya ang nagpadagan sa tanan. Dili ta musugot. Mga kaigsoonan, iniguli ninyo sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay. Tanawa ninyo ang inyong mga anak, ang inyong mga apo. Sila dili sila makasukol para sa kailangang ugmaon, ugma, ug karon ug ugma. Di nila kaya musukol. Kita ang mubarog para sa atong mga anak, sa atong mga apo. Atong babagan ang ilang plano na manatili si Lisa Marcos. Si Lisa Marcos ang tinuod nga nagpadagan ining nasod karon. Now we are treated to a spectacle of a person who didn't file a certificate of candidacy but is running the presidency. Si Bongbong Marcos, tau-tauhan rana niya. Musugot tali ana. Di man ang bayhana mo yatong gipili. Karon siya ang nagpadagan sa tanan. Dili ta musugot. Naay balak ang atong gobyerno nga usbo ng atong konstitusyon. Ang atong konstitusyon mao na ang atong social contract nga dili kita abusaran sa atong gobyerno. Diba? Kadaghanan sa atong katungod, ato nang gusurrender sa atong gobyerno, kabaylo sa duha ka butang. Konsultahon ta kung kinsa ang mangulo kanato ug ang gobyerno para sa atong kalambuan. Karon gusto nila usbon ang atong kontrata sa gobyerno nga dili kita abusaran. Gusto nako ipaabot kaninyo kung unsang klase nga mga tao kining mga naa sa likod niini. Unom katuig, nagtabang ko kang Lisa o Bongbong Marcos nga way bayad. Ning tabang ko tungod kay
nagtuo ko nga gitikas sila ni atong 2016 elections. Human, kada buwan na ako dito mag-dinner sa ilaha. Muuli ko alas 12, ala una sa buntag, alas 2. Kaila ko nila. 8 katao plus ang duha ka mag-asawa. Sa 8 katao di ana, 6 mi, duha sila.